Yung si Tulfo ba, si Rafi Tulfo, of course, is the big thing now on the opposition side, no? Si Rafi Tulfo, sa Wansambayan ba siya napupunta o saan siya napupunta at pumapapil siya ngayon? Wala parang gumigita lang ito si Rafi eh. Pero ito si Rafi, ang masasabi ko naman sa kanya, hindi naman siya talaga oposisyon. Ang puso niya talaga nasa sentro ng ating liderato. Kaya lang, may pressure sa likod niya because he is in the wrong channel. May pressure ba o may presyo? Kasi puro presyo lang ang pinag-uusapan pagdating sa eleksyon, puro presyo. Sinusubayan ko yung mga issue niya, very careful naman siya sa pagpili at saka sa mga pagtulong niya sa mga tumatawag sa kanya. Pero yun mayroong presyo, may pressure. Pag makamultong na mauupa na. Tanongin kasi yung maestra, pakireact lang dito kay Carol Basa. Sabi niya, marami nang nag-unfollow kay Rafi Tulfo. Yes, yun nga sasabihin because ko. of his irresponsible talking about the supposed ABS-CBN coming back within 10 months. So, PRRD is not the president. Yeah. Maestra, Yes, please. oo. Ang ginawa niya kasi, ang tinatanong ko nga, kasi na-shock din ako na biglang may Rafi Tulfo issue at saka yung ang buong pwersa ng DDS, yung diehard supporters ni Pangulo, as in, is onto him. Talagang inaano nila, ang ano niyan, ang init niyan sa social media niyan eh, kasi nagagalit ang mga DDS, yung mga supporters ni Pangulong Duterte. Kasi nga, ang sinabi niya, he is back, he is already with the ABS-CBN daw. At palalakasin daw natin ang puwersa, ang sabi niya. So nasa si ABS-CBN siya daw, at saka palalakasin daw ang puwersa ng ibig sabihin, palalakasin ang puwersa ng opposition kasi very obvious naman ang ABS-CBN is part of the, as a mainstream media na very supportive of the opposition, no? At saka, syempre, dahil nawalan nga sila ng franchise. Tapos, ang sinasabi ng mga kaibigan natin sa social media, ng mga DDS, sinasabi nila, parang ikakapitalize na yung tinatawag niyang milyones na mga, na mga social media, 22 million ba? Or roughly around that number. Sabi niya, 45 million followers now o 40? Hindi, mga 22 plus. Tapos ang nangyayari ngayon, ang problema niya kasi ganito. Ang mga followers niya ay mga DDS. Karamihan dyan din. So ngayon, ang nangyari, nagkakaroon ka ng exodus. Marami ng mga followers niya ang nag-unfollow sa kanya at pinagsasyatan pa na nag-unfollow sila at pinupost sa social media. So sinasabi niya ni Fiscal Cañete, si Fiscal is a lawyer. Si Darwin. Sana si 18 million na lang daw. Nandun na ba siya sa ABS-CBN? Ay, hindi ko pa sigurado kasi tinatanong ko yung mga kaibigan, ano ang balita? Sabi nila, hindi pa rin masyadong klarado. Pero nagsalita kasi siya sa isang programa ng ABS-CBN sa ASAP, yung isang musical variety show na every Sunday. So yun. Pero kasi take note, itong News 5 at saka ABS-CBN, meron siyang parang ang tawag nitong parang nag-team up sa mga shows nila. Oo, meron silang ganon. So, yung makikita ko rin yung dynamic. Meron silang teaming up or parang cooperation whatsoever matawag mo dyan. So kaya yan, may ganon. Hindi yan pressure. Pressure yan. Kasi commercial deal yung mga yan eh. Then, sa totoo lang, there is no other this is not a conscience move. This is not a move out of conviction. Pero yan, And unfortunately, maraming hindi nakaka-indicate. Sige, nakaka-disappoint din ng mga Tulfo in that sense because they benefited from this administration. Ang history ng Tulfo, yung si Mon Tulfo, 20-30 years ago, in-expose ko na po yan. Pati pamilya yung mga kapatid ko, ina-extortion po niyan. Sabi ko, huwag kayong magbigay dyan, basta alam naman niya, sasagot tayo sa media kung kuha siya nung usual extortionist tactics nila para kumita. Yung si Mon Tulfo, malaking kita niyan sa kanyang extortion sa mga military and police officials. Kasi maraming military and police officials, may weteng, may maraming mga shady deals and so on.
na siyempre na-expose kung gusto ni Tulfo, Montulfo, ma-expose niya. Kakausapin siya. Kaya they can afford 3-4 bodyguards di ba? Hindi po mura yun. May sariling sasakyan, may sariling gasolina, diesel, susundan ka pa, 2-3 sasakyang bodyguards, no? So, mahusay po ito. Di ba, yung isang Tulfo, sino ba yung Tulfo na nagkaroon ng controversy na 50 million pesos sa tourism? Yung asawa niya, kapatid. si Wanda, si Ben Tulfo ata yun. So, mga racketeers po ito, ay mahusay naman sila yung halimbawa sa balita ko, yung mga programa ni Rocky, hindi ko na siya pinapanood. Ito yung mga skandalo sa pamilya, and so on, di ba? Yung mga story niya, sa show niya. So, it's not out of principle that they do anything. Ano ito? Sayang yung 22 million daw na followers ni Tulfo. Sayang kung ganyan na parang Pied Piper of the Hammering siya Ay, ganyan naman talaga sila. Bakit yung lahat ng mga pinopost na dumidepensa sa ABS-CBN, magandang mga artista nila, di ba? They're using yung kamangmangan ng marami at yung madali ma-attacks dahil sa maganda, maraming jewelry. Ganyan sila Yan ang entertainment ng ruling class para goyohin, para maantala ang paggising ng mga utak at kaisipan ng masa. Kasi kung magising ang masa, magiging China. Susunggabin nila ang poder ng susundan nila ang partido na talagang tutulong at magde-develop ng lipunan nila. Mawawala ang bilyon-bilyon. Ang China halimbawa, under Xi Jinping ngayon, kinokontrol na nila yung mga artista nila ulit kasi sumusobra na. Kinokontrol nila si Jack Ma dahil sumusobra na ang yaman, sumusobra na ang laki ng ulo. Yan ang kailangan natin na gobyerno. Yan, di ba lumaki ng ulo nitong si Rocky Tulfo? Kala niya. Oo, tsaka kala niya kaya niyang itibagin si Digong. Ang ko nga dyan, grabe, hindi pa nga natatapos, hindi pa nga election time wala pa ng campaign period. Mahalata mo nang sinaksak sa likod si Pangulo ng mga yan kasi actually they benefited a lot kasi Mon was even assigned to be an ambassador or special envoy sa China. Tapos yung kapatid niya na babae na nagkaroon ng kaso about si Wanda yun, di ba? Sa Department of Tourism muna yan, no secretary I think, pero nagkaroon nga ng kaso kaya napalitan. Tapos yung isa nasa PTV4, alam mo yun? So they benefited in some ways, no? But they still, I mean, hindi ko ma-imagine na, sabi nyo nga po, money talks or presyo or I'd rather than pressure. Hindi lang money talks Hindi lang 1 million, 2 million. Gusto nila 50 million, 100 million, and so on, no? Which is, nakikita natin sa lahat ng mga sa oposisyon. Tulad ni Isko Moreno. Talagang nasa YouTube yung granding bahay niya sa Alabang, yung kanyang sports car, yung kanyang Bentley ata, Bentley. Ibang karakter nitong mga to.